Mga hugis. May iba't ibang uri ng mga hugis. Ito ay hugis bilog. Ito naman ay hugis puso. Ito ay hugis biluhaba. Ito naman ay hugis parisukat. Ito ay isang diamante. Ito naman ay hugis parihaba. Ito ay hugis bituin. At ito naman ay hugis tatsulok. Subukan natin. Lagyan ng check ang tamang hugis. Lagyan ng check ang tamang hugis. Bituin. Alin dito ang hugis bituin? Tama, ito ang hugis bituin. Lagyan ng check ang hugis tatsulok. Tama, ito ang hugis tatsulok. Alin naman ang hugis parihaba? Lagyan ito ng check. Tama, ito ang hugis parihaba. Lagyan ng check ang hugis puso. Tama, ito ang hugis puso. Lagyan ng check ang hugis biluhaba. Tama, ito ang hugis biluhaba. Lagyan ng check ang hugis parisukat. Tama, ito ang hugis parisukat. Alin naman ang hugis bilog? Lagyan ito ng check. Tama, ito ang hugis bilog. Lagyan ng check ang hugis diamante. Tama, ito ang hugis diamante. Alin naman dito ang hugis parihaba? Lagyan ng check ang hugis parihaba. Tama, ito ang parihaba. Bilugan ang tamang pangalan ng hugis na pinapakita. Bilugan ang tamang pangalan ng hugis na ipinapakita. Ano ang pangalan ng hugis na ito? Parihaba? Bilog? Ano ang tamang sagot? Ang sagot ay bilog. Ito ay hugis bilog. Ano naman ang pangalan ng hugis na ito? Diamante o tatsulok? Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay tatsulok. Ano ang pangalan ng hugis na ito? Ito ba ay puso o parisukat? Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay puso. Ano ang pangalan ng hugis na ito? Ito ba ay biluhaba o bituin? Ano ang tamang sagot? Bituin. Ano naman ang pangalan ng hugis na ito? Ito ba ay tatsulok o diamante? Ano ang tamang sagot? Diamante. Ano naman ang pangalan ng hugis na ito? Ito ba ay parihaba o biluhaba? Ano ang tamang sagot? Ito ay parihaba. Bilog, puso, biluhaba, diamante, parisukat, parihaba, tatsulok, bituin.